Good morning, guys! So, it's been 1 week since we been working, guys. And today is my day off, finally. So, nakapag-day off din tayo, guys. So, ang gagawin natin today, maglilinis ng bahay. Maglilinis ng bahay. Tapos, itong asong to. At saka, pupunta tayo ng Big W, guys. Kasi, yung mga bata may camp next week. Ang titiglan na natin kung may suitcase doon na mura lang kasi. Kailangan nating magbili ng suitcase. At, ay, ginoo ko. And then, may roster na tayo, guys. May shift na tayo para sa next placement natin. So, 5 weeks yung placement natin. Straight 5 weeks. So, wala tayong pera sa Pasko. So, yung mga, mga kapamilya ko dyan, wala muna tayong maraming pamasko, okay? Kasi nga wala tayong budget. Kasi nga, yung placement dito, walang bayad. Para siyang OJT, guys. Wala talagang bayad, guys. Mag-work ka na lang mag-work for 5 weeks. Tapos wala kang bayad. Kasi on-job training naman yun. At saka, hopefully, matapos na natin to. Isasakirap lang natin to kasi last na to. So, we will just do it. We will just do it. Do it. You can do it, guys. So, yeah. Anyway, nakabihis na tayo. Mag-ayos na tayo ng mukha. Tapos, yung bedsheet natin, i-change natin mamaya. Tapos, ipakita ko sa inyo yung ko, guys. Yung may roster na ako, guys. O, shift. Tawag dito. Yung mga schedule ng aking work. Ay, ginoo ko. So, ang pangit talaga, guys. Kasi AM, PM, PM, AM for the whole week. And then, EM, PM, AM again. So, mess up talaga yung nila, schedule. Kasi, PM, tapos gigising ka na naman maaga para sa morning. So, anyway, ito yun siya, guys. So, I'll show you. Tignan niyo muna tong aso ko, oh. Huy, anong ginagawa mo dyan? Ha? Nagbark-bark ka lang nang nagmamawar sa garden, oh. Nagbabark-bark ka lang dun, ha? Nagbabark-bark ka lang. Relaxing lang tong batang to, eh. Relaxing lang tong asong to, eh. Relaxing talaga yan siya. Shh! Stop. Stop. Chili. Ang chili girl. Sumama pa talaga to kanina sa eskwelahan nung naghatid ako ng mga bata. Stop. Good girl. Who is it? Laka? Who is it? Ang chili. Ang chili. Hala! Pag ginaganon ko siya, hala! Laka! Who is it, girl? Who is it? Oh my God. Ay, siya, mami. Diyan lang siya nakatayo sa pinto. Tignan niyo yung bulaklak ko, guys, oh. Meron bulak na. Ang hirap mag-garden kasi yung hay fever ko, ay, ginoo ko. Grabe talaga. Ewan ko ba? Wala naman akong hay fever sa Pilipinas, pero dito, grabe talaga yung hay fever. At the moment, tumutulo nga yung ilong ko ngayon, oh. Hindi ko napakita sa inyo, guys, kasi gross. Anyway, ito na yung ating schedule. Ito siya, guys. Ayan. Hindi ko napakita yung pangalan. So, ayan na siya for 5 weeks. Meron pang 1 week niyan sa age care. So, first week is age care. Tapos yung nag-garden sa harap. And let's go get ready, guys. Alis na tayo soon. Alis na tayo, guys. Yung mga bulaklak ko kailangan i-trim. Pero hindi tayo makapag-trim kasi yung natin, hay fever, mag-attack na naman. So, tignan nyo, guys, oh. Kailangan talaga siyang i-trim. Ayan, need ng cutting. Tapos, ang daming weeds. Need ng trimming. Ito, hindi tumubo. Let's go, guys. Alis na tayo, guys. At maganda yung araw today. Maganda yung araw. 23 degrees. And nagsisimula na yung ilong natin, guys. Nag-i-sneeze na tayo. Kasi pag ganitong araw, magandang araw, grabe yung hay fever talaga. Nag-a-atake talaga siya. Yung ilong ko parang kamatis na.
I already take some antihistamine before, but it's not working anymore. Hello, darling. So, tignan na lang natin yung ilong natin para ng palwa. Palwa na nakakabulhot ng sipon. Ay, ginoo ko. May fever pa more. We are here na, guys. So, meron din ditong Woolworths. Oh. Yan. So, wear a mask pa rin tayo dito, guys. Kahit nag-ease na yung lockdown. So, mask pa rin. Tapos, QR code. You got everything. We don't need to bring a lot of bags because we're not shopping groceries. Let's go. Ang daming sale, guys. Hanap tayo ng bag. Mahal. Ang cute nito, guys. O, tingnan mo. It looks like inside. Oh my god, that's so cute. Very nice. Nice color. Marami nang kumakain sa labas. Andito lang kami kakain sa car kasi parang risky. But anyway, guys. Kain tayo nito, guys. Oh, kebab. Sarap. Delicious. Kain, guys. What? What is? Oh, no, here. They have some more of these because No, it's half. it's too much. No. So ito, guys, oh. Ayaw ni Habi ko sumama sa camera kasi na-shy daw siya. May shy. Okay, I'm gonna eat the foil in this. Holy moly. Look at that. Sarap, guys. Kebab. Kain. Big mouth. Very hard. Tomato be nice in this. Doesn't have any. Doesn't have any. Binilhan ko yung daughter-in-law ko ng daughter-in-law. What daughter-in-law? Si Lorna nito, guys, oh, kasi naka-quarantine siya. So binilhan ko ng HSP. I-drop namin mamaya. Sarap. Malapit na tayo finish line, guys. Grabe, nakakabusog. Oh dear. Last bite. Excuse me. Oh my god. Mukbang pa mo. Sarap. Oh my god, mukha ko. Dito na kami sa bahay ni Lorna. Agay, why so blood? Ay, ba't balak ka, lamalak? Wait a minute. So, dala na siya ng pagkain, guys. Learning! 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 Open the door. The doorbell's there. I wonder if the doorbell's working. Is she home? You sign Yeah. You need anything else? No, I think Gary's going to shop my... You get the results yet? No. We usually not very lunchtime, get off lunch. Everyone else has got their results.
As long as Wait na kami guys. So si Lorna guys, naka-quarantine siya kasi yung work niya, merong nag-positive na worker. Pero hindi naman siya yung nag-positive, yung kasama niya sa trabaho. So naka-quarantine siya 7 days. Kaya dinala namin ng pagkain. At saka nagpa-pick up siya ng something. Tapos din-drop namin. So yun. Uwi na kami guys. Papakita ko sa inyo mamaya yung bag na nabili natin sa Strand Bags. Oh, so many washing machines for free. Kalagay lang siya sa ng daan, gilid. So yeah, papakita ko sa inyo guys. Grabe ang bargain na bargain talaga guys yung nabili ko. Para sa mga bata ba sa camping. So I'll show you later. Tingnan niyo itong ibon oh. Enjoying the water beside the road. Masagasaan ka dyan, ibon. Look at nahiya tuloy. Bahay na tayo guys. Nakabili tayo ng para sa mukha guys kasi special. Okay, musta na kaya yung ating maliit na aso? You grab the food in the back? Chips and gravy. Do you want me to get it? oh, it's okay. You hold this one din. Meron pa kaming pagkain dito guys. Look, nasaan na ba yun? Chips and gravy. I'm not hungry anymore. We should have left this. We should have bought this. See? What else do you want? No, just leave that. What are they? That's tent. I mean sleeping bags. Alam na talaga niya na nandito na tayo guys. Tingnan natin kung anong ginagawa, Bi. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Hello, girl. Hello, girl. Happy kayo. Very happy. Aligil. Ali. Come. Ang kadul. Agay. Lingas bagi guys tanan. Relax ba? Ay sus, Ginoo. Uy, sige, makan malaka. Look, you're going daddy, girl. Look, where's daddy? Look, where's daddy? Uy, Ginoo ko. Langas. Uy, Mario. Uy! Langas ka, istanan langas. Sige, dagan. Sige. Come here. Come, girl. Come here. Shh. Come here. Come. Buang. So guys, pakita ko sa inyo yung nabili ko sa Big W para sa mga bata ba. Kasi may camping sila next week. Pupunta sila sa beach. Camping and adventure. So bili ako ng pajama guys para kay Zach. Ito. So ito siya, pajama pants. Pajama set. Yan. Tapos meron rin siyang shorts. Kasi magdadala daw sila ng shorts. At itong shorts ng pants. Ng pajama pants. Tapos ito, pajama set. Kasi mahilig yan siya sa mga long. Yan. Kasya na yata ito eh. Size 7. Wala kasing size 8. Yan. Ito, special. Maganda yan. Tapos ito siya. Cleansing jelly. Facial cleanser yan siya. And then ito toner. I need a toner. Naubos na yung toner ko. So yeah. Yan lang yung nabili natin today. Tapos kumain ng lunch. And that's it. Kape muna tayo guys. Ang dami kong gagawin. Uy, maglinis. Magtupi. Coffee muna. Enjoying the sunshine there, Gelly. Okay? Tapos magtutupi tayo. Magawa tayo ng video. Magtutupi ng mga damit. Magluluto tayo ng munggo para bukas. Kasi doon ako sa bukas, aged care. Tapos may mga Pinoy ako mga kasama. So magbaon tayo ng munggo. Meron akong karne dyan. Tapos meron din akong bok choy. So yun na lang ilagay natin. So isosok lang natin to guys para maya
Kasi pipick up ako ng mga bata. So, mamaya, ready na siya. So, isoak lang natin o ipaboil while we are folding. Paborito din to ni Zach. Kasi gusto niya to eh. Tapos, ang dami ko pa talagang tutupiin. Oh. Ay, ginoo ko. Anyway, guys, ito yung bag na nabili namin kanina. Oh. But, I'm gonna make a different video out of this. But, that's the one. I'm gonna do a quick review. And then, yeah. The price for that one is actually from 222. So, $50 na lang siya, guys. Nabili ko. So, ipapakita ko sa inyo yung next video kung ano ang itsura niyan. Okay? Alright, guys. So, nagbo-boil na yung ating munggo doon. Kumukulo na yung ano natin. Munggo. So, we'll fry the meat now, guys. Para sa ating munggo. So, ito lang siya. Tapos, bok choy. Ito, slicing lang natin. Itong asong to, oh. Ginoo. Gawa tayo nito, guys. Oh, masarap daw to. Galing to sa Coles. So, bubble tea. Tapos, ito na yun. Hindi pa tapos. Kasi nasunog na yung ginisa ko, guys. Tapusin natin to mamaya, okay? Alright. So, ito na munggo. Ready na, guys. Yan na lang kulang. Luto na, guys. So, pick up lang natin yung mga bata. At ito na yung vlog natin for today. Short lang yung ganap natin kasi busy ang lola. Work na naman tayo bukas. Doon tayo sa aged care bukas. So, naluto na natin yung munggo. So, may baon na tayo. So, magdadala ako para sa aking mga friends. And, thank you guys for watching. I hope you enjoy today. And don't forget to subscribe. Bye!